Adobo. Adobo sa likod ko rin. Oh my God. Mababaw lang oh. Oh, di ba? May hagdan yan eh. Hindi lang kita. Pero yung bird, ang dami. Ayaw nila umalis. Kapit na nila. Oh my God. Ang galing. Ano ba kaya kinukuha nila doon? Tayo na. Kanina pa sila dyan eh. Ikot-ikot. Hindi pa umaalis. Ano kaya meron doon? Gago, may nakalutang. Ayun o. Ano yun? Tangina mo. Baka tao, pre. Pre, ano kaya yun? Ano yun? Tangina mo. Yun yung inaano nila yun. Teka lang, may aso. Pre, sinusundan ako ng aso. Ay, hindi pala. Ayun siya. Malapit lang siya. Ito yung bird. Ay, ang dami, pre. Tama ka. Ayoko umalis. Uy. Uy. Tama na aso, pre. Ayun na siya. Sa gilid niya, pre. Bago, pre. Umalis na ako doon. Tangina. Kalat. Kasi ang daming bird. May bird pa rin dito. Tatkina. Oh, dami nila oh. Hindi naman kinakain. Bobo yung nagtapon dito eh. Gago, dami. Putang ina. Tinan mo gago. Dami oh. Tuno-tuno. Nakikita nyo ba yun? Ayun oh. Ayun oh. Tapos may tao dun. Ina, siguro siya yung nagtapon. Dami gagong ga sa akin. Oh my God! Hanggang dun. Takina mo. Bobo ko, hindi pala para sa ibon yun. Ayun, daming isda oh. Ayun, saya naman. Ayun oh, gago, hindi ko nakikita. Dami. Oh my God. Ayun na pa oh, ang dami. Tapos nandiyan pala sila. Ay, nako. Ayun, ang dami oh. Sheesh, oh my God. Hindi ma-zoom. Yun. Dito sa akin madami. Ayun sa harap ko. Ayun, nawala na. Miguel, naka-RP. Sabi, hindi raw masakit. Masakit lang daw sa gulong. Uy, may rainbow oh. Oh my God. Oh my. Chubit. Yeah, sana all sabihin mo. Pre, unti na lang mabubuo na. Ito na lang sila ata. Ayun, mabuo na siya. Wow. Pre, tangin ng daanan to. Yung lalaki. Tangin naman kayo. Buti hindi kayo sumama. Pre, tulak ako. Kanina pa ako nagtutulak. Pre. Sana malapit na. Uy, gago. Pre, yan ay ulan. Ulan ba yan? Tangin na pre dito. Uy na akong gago. Uy, gagong angas bilog oh. Oh my God. Butas pre. Anong weird. Uy na ako. Bye-bye. Pre, video ko. Kaya natin kung di ako sasemplang. Putang ina mo. Wait lang. Oh my God. Pre. Hindi ko kaya. Oh my God. Hindi ko madiretso yung ayan. Oh my God. Ayaw ka na. Bye bye.